bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Natatakot akong sumayaw sa Christmas party namin. Dear Titangelo at Rakitera, matagal na akong sumusubaybay sa programa ninyo. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas na loob na sumulat sa inyo upang humingi sana ng payo sa paparating na Christmas party namin sa opisina. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Christina. At ito ang aking SPG, as in Super Pagka-Nerd Secret File. DJ Rocky, DJ Jello, mag-aanim na buwan pa lang ako sa kumpanya namin. Bilang isang sales assistant, hindi pa ako regular. Kaya pwede pa rin akong matanggal sa kumpanya namin. Sa mga proby o probationary na katulad ko, kami ang tumatayong alipin sa opisina namin. Halos lahat ng utos ng mga regular employee at lalo na ng mga boss, kailangan naming gawin at sundin. Dahil kung hindi, tiyak, tsugi kami sa kumpanya. Tinatamad na rin kasi akong maganap ng bagong trabaho. Kasi napaka-hassle magpaikot-ikot sa Maynila. Para lang umattend ng interview at employment exam. Tapos ang ending, iba ang kukunin. Ayoko nang balikan yung stage na yon ng buhay ko. At eto na nga. Dahil hard na ako sa kumpanyang ito, kailangan kong gampanan ang role ko. At dahil malapit nang magpasko, nag-schedule na ang HR namin ng Christmas party. Sa December 20 pa naman, pero last month pa, mga last week of November, in-inform na kaming mga proby na required kaming sumayaw. Sasayaw daw kami sa Christmas party at kung hindi, babush. Yun ang mismong pagkakasabi. So, dahil nga obligado kami at wala kaming choice, kinailangan namin paghandaan ng sayaw na gagawin namin. Halo-halo ang mga miyembro sa grupo namin. May mga regular employee, may mga proby at mga boss pa. Oo, nag-decide yung head namin na sumali sa sayaw namin. Sa totoo lang, parang awkward yung may kasama kang boss. Kasi parang iba na sila tapos ako proby pa lang naman that time. Tsaka iba-iba rin yung mga nakakasalumuha ko at nakakagulat. Tsaka nakakapagtaka pa doon. Bakit ganun sila tumingin sa akin? May mga asawa at anak na nga pero kung makatingin para akong chocolate na gustong tunawin. Kung makahipo siya sa bewang ko para akong asawa. At kung makahawak siya sa kamay ko, may lutong na parang gusto akong jowain. Naisip ko, okay lang naman ito dahil practice lang naman ito at matatapos din ang Christmas party. Pero may something na nangyari, Titangelo at Rakitera. Biglang nag-text sa akin si Sir, yung regular employee na nakasayaw ko sa practice namin. Panay na ang text sa akin. At sa totoo lang, hindi ko masyadong gusto yung mga message niya. Alam ko naman na pabiruan lang ang lahat. Pero para sa akin may laman eh. Hindi ko alam kung nang-aasar lang o ano. Hindi ko rin naman alam kung pinapagaan lang niya yung loob ko pero parang ang creepy na.
nakakapanindig balahibo na siyang kasayaw sa practice. To the point, DJ Rocky at DJ Jello, na nandidiri na ako sa kanya. Kaso wala naman akong say. Wala akong choice. Dahil pro B pa lang ako. Wala akong magagawa. Pag hindi naman ako sumayaw, ligwak ganun ako. Pag nagreklamo naman ako, mababad chat naman ako. Pero, yun na nga. Yun na ang pinakamalaking problema ko, DJ Titan, Jello at Rakitera. Kaya natatakot tuloy akong sumayaw sa Christmas party namin. Dahil medyo may something si Sir sa akin. Maliban sa practice namin, ano ba ang gagawin ko? Itutuloy ko pa ba ang pagpapractice para makasayaw sa party namin? O magkukwit na lang ako? Ano po kaya magandang gawin? Sana po mabigyan niyo po ako ng payo. Sana din po umere ang storya ko bago ang Christmas party namin. At DJ Rocky, DJ Jello, ang Christmas party po pala namin ay sa December 20 na. Kaya maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Christina. At ito ang aking SPG, as in Super Pak Ganern Secret File.